Maliban sa implementasyon ng strict health at safety protocols na umiiral sa buong bansa, iba't ibang paraan na rin ang inilatag ng mga local government unit upang hindi na lumobo pa ang COVID cases sa kanilang lugar. Sa bayan ng Dingalan sa Aurora, patuloy na nagsasagawa ng libreng antigen testing sa kanilang mga residente ang local IATF. Ito umano ang susi upang mabilis nilang matukoy ang carrier ng virus. Prioridad na sumasailalim sa testing ang mga frontliner at may travel history sa labas ng bayan. Ang mangingisda na si Limboy Gonzales na panatag sa COVID testing dahil nakasasalamuha umano nila ang ibang tao sa tuwing magbabagsak ng kanilang mga huli. Mabuti na umano na alam nilang ligtas sila sa COVID-19. Malaking tulong po siya sa amin na doon sa paghahanap buhay namin sa laot. Hindi naman umano sila maaaring tumigil magtrabaho dahil kakalam naman ang kanilang sikmura. Idagdag pa riyan na kailangan nila magdoble kayod dahil mababa ang presyo ng isda at nag-aalangan sila na ibiyahe ito sa ibang lugar sa takot na mahawaan ng COVID. Lalo nung nitong pandemic, naging malaking epekto po sa kanya yung bumaba yung presyo ng isda. Yun po ang inano niya, saka kasi yung pag-transport po siya, hindi po ganun kabilis na. Ayon sa local IATF, ang testing ay bahagi ng kanilang community scanning. Mas mabuti raw na agad matukoy kung sino ang positibo sa COVID upang hindi na makahawa pa. Magkaroon ng tamang intervention para po doon sa mga active o yung mga probable and suspect and active cases po natin ay mapabilis po. Aminado ang alkalde na kakaunti ang dumarating na COVID-19 vaccine sa kanilang bayan, kung kaya't patuloy ang kanilang preventive measure upang mapigilan ang virus transmission. 300 vaccine na available, na iuubos po namin yun within the day dahil hinihintay natin yung supply ng mga bakuna. Kung mabibigyan po kami, hoping by the end of the year, kung dire-diretso po yung supply ng bakuna, makuha po natin yung halos 50% ng population sa Dingalan. Sa higit 27,000 na populasyon ng Dingalan, 8,000 residente ang pasok sa vaccine-eligible population. Ito ang mga individual na maaaring makatanggap ng bakuna. As of June 20, 2021, 188 ang kumpirmadong kaso sa bayan. Siya mga aktibo, 5 ang namatay at 174 ang recovered. Gayunpaman, 9 sa 11 barangay ng Dingalan ang COVID-free. Rainiel Pawid, CLTV News. Thank you.